Magluluto po tayo ngayon ng Lumpiang Shanghai. Pang negosyo po ito. Lalagyan po ito natin ng extender. Ito po ang mga sangkap natin gagamitin. Giniling, lumpia wrapper, kinchay, garlic, salt, pepper, onion. Ito po ay egg white para pandikit natin dun sa wrapper. 2 egg, carrots. Ito po yung giniling na kamote. Isang buong kamote po yan. Kailangan pino para madali siyang ibalot at saka maluto. Tsaka isang boteng oil. Ito naman po, optional to. Kung anong gusto nyo ilagay na pampasarap, ay na po siya. Gagamit po tayo ng mixing bowl at i-mix po natin lahat ng ingredients. Nilagay na po natin yung giniling. Ngayon po, ito pong giniling, ano po ito, half cook na, niluto ko na ng konti para pag kahit medyo matagalan nating hindi maibalot o matagalan ang ating pagbabalot, hindi siya magkakaamoy. Nilagyan ko na rin po ito ng kaunting asin. Ngayon po, imimix naman natin yung lahat ng ingredients. Yan. Sasama-samahin lang po natin siya. Yan. Sasarap po ang ating kunti na lang po ilalagay natin asin. At ito yung nilagyan ko na ng asin kanina. Na po ito. Ayan po, tingnan natin kung mainit na yung, hindi pa siya gaano mainit. Pwede na natin ilagay. Hindi pa siya mainit. Isang bote po yan. Mas maganda po lutang ang ating lumpia para hindi siya masunog.